Tulong! Tulong! Umarga, bakit di ka pa nagbibihis? Di ba may pasok ka ngayon? Oh, ba't ganyan ka makatingin sa akin? Akala mo may nagawa akong kasalanan sa'yo? Bakit? Wala nga ba? Anong ibig mong sabihin? Yung pagkawala ng mama mo? Kasalanan ko? Totoo naman ah! Kasalanan mo yun pa! Kung ikaw sana yung pumunta sa palengke at hindi mo inutusan si nanay, eto sana, buhay pa siya! Wag na wag mong isisi sa akin ang nangyari. Kasalanan mo! Bakit? Wala ka namang ginagawa dito sa bahay ah! Bahala ka na nga dyan! Ma, ang sakit. Hindi ko na alam kung paano ko sisimulan uli ang buhay ko. Naiinis ako sa sarili ko, Ma. Miss na kita, Ma. Anak, saan mo dadalhin ang mama mo? Ililipat ko sana sa kwarto ko si Mama pa. Hindi pwede. Diyan lang siya. Pero pa, gusto ko din makasama si Mama. Namimiss ko na kasi siya. Ikaw ang may kagagawan. Kung bakit nawala siya. Tapos ngayon, sasabihin mong mismo siya? Kung may kasalanan ako pa, may kasalanan ka rin! Huwag mo na akong idamay sa kasalanan mo. Ibalik mo yan doon. Pero pa, Wala nang pero-pero. Balik mo yan doon. Mula nung nawala ka, mahal, ganito na kami ng anak natin. Palagi na lang kaming nagsisiyan sa pagkawala mo. Sana tulungan mo kami parehong bumalik sa dati. Ma, hirap na po ako sa sitwasyon namin ni Papa. Kahit sa panaginip man lang, Ma, sabihin mo sa akin kung anong dapat kong gawin para makalimot na kami sa trahedyang yun. At para matanggap na namin, Ma, na wala ka na. Palayain mo na kami, Ma. Diyos ko, hindi ko na alam ang nangyayari sa amin ng anak ko. Hindi lang ikaw ang nahihirapan, anak. Kahit ako, nasasaktan din sa pagkawala ng mama mo. Miss ko na po yung masayang pamilya. Yung meron tayo nung buhay ka pa, Ma. Siyempre, dalaga na yung anak natin. Malapit ng mag-asawa. Pag nag-asawa to, saan kaya tayo dadalhin ito pag nag-asawa, mahal? Siyempre, Sa 5-star hotel. kailangan makatagpo siya ng apang.
Siyempre para naman guminhawa Para yung buhay third- natin. yes. Oo. Dahil handsome daw. Bibilin ko kayo ng Toyota. Yung bagong labas ngayon, nak, sa Mitsubishi. Mitsubishi. May bagong labas ngayon. Oo. Tapos, mahal, kahit sa panaginip man lang sana, magpakita ka. Sabihin mo sana kung masaya ka na, kung nasan ka man ngayon. Para makalaya na kami sa lungkot na nararamdaman namin ng anak mo. Mahal, mahal ko. Ma. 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 Anak, wala kang kasalanan sa nangyari. Ikaw din, mahal. Wala kang kasalanan sa nangyari. Ma. Gusto ko na pong maging masaya ulit. Pero paano? Ma? Ma? Mahal. Mahal? Mahal? Huwag mong sisihin ang sarili mo, mahal. Diyos ang may kagustuhan sa mga nangyari sa akin. Patawarin mo ako kung sinisi ko ang anak mo sa pagkawala mo. Ganon din ako, Ma. Pinilit kong maniwala na si Papa ang may kasalanan para maibalin ko sa kanya yung sisi. Alam niyo ba na hindi ako masaya pag nag-aaway kayo ng papa mo? Tanggalin niyo ang sisi sa mga puso niyo dahil masaya na ako kung nasan ako. At mas magiging masaya ako kung makikita ko kayo na kagaya ng dati. Marga, anak. Patawarin mo si Papa. Sorry po, Pa. Hindi ko lang po kasi matanggap. Nawala na si Mama. Sana sa pag-isip niyo bukas, maging okay na ang lahat. Tandaan niyo, anak. Palagi ko kayong gagabayan. Mahal na mahal ko kayo. Paalam, anak. Mahal na mahal kita. Paalam, mahal ko. Mahal na mahal kita. Ma? Ma? Mahal? Mahal na mahal din kita, Ma. Mahal na mahal din kita.
Marga, anak. Pa, patawarin mo ako. Marga, anak. Patawarin mo din ako. Pa, napanaginipan ko po si Mama. Sinabi po niya na masaya na daw po siya kung nasan siya. Ako rin, anak. Napanaginipan ko ang mama mo. Ganon din ang sinabi niya. Ibig sabihin, pareho tayong dinalaw ni Mama sa panaginip. Ngayon ako naliwanagan, anak, na hindi dapat tayo nagsisihan sa nangyari sa kanya. Ganyan din po ang sinabi ni Mama. Sabi niya din po na mahal niya tayong dalawa. Kahit nawala na sa tabi natin ang mama mo, hindi pa rin tayo pinapabayaan. Mahal na mahal talaga niya tayo. At mahal na mahal din natin siya, Pa. Salamat, mahal ko. Salamat po, Ma. Hindi kaya mga pagdalo sa atin. Nakikinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Pinagamagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling Tamlay. mo na julukan ko ha. Nagdalos ni. Ito na yan, nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena na nay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Tamni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato, Kanyak ah. kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na dating sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo nga lang is nakadagrasa na ah. Kita mo na. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos na eh. nagkinis nga rin na eh.